So, hi! Welcome back to my channel. And for today's video, so unboxing tayo. Unboxing this ring light. Ayan. So, ring light. Ganito siya kahaba. Ayan. So, ayan. So, check din natin kung paano ba siya ni-install or siniset. Wala yung mata ko parang. Ayan. Siniset na pagkaka-sunod-sunod. Kasi diba, hiwa-hiwalay siya. Asap lang, hiwa-hiwalay siya. Kasi kailangan pa siyang kung saan i-install, i-set siya. Okay, assemble. Ayan. So, let's get started. Ayan. Bili ko siya sa Shopee. And, ano lang po siya, 233 lang siya. 233. Ayun. So, 233 po siya. Without shipping fee na yun without shipping fee pa po yun. The price lang po ng itong sorry, ng camera. So, ngayon, yung nagka-camera ngayon sa akin is may pamangkin. And anyway, umiyak pa nga siya ngayon eh. Ano ka? Ano ka sa So, kaya ito, tapusin ko lang to. Pag na-assemble na to, so meron na tayong ring light. Ayan, ay, ito nga pala, ring light. Ring light. Ay, ring fill light. Ayan. So, check natin siya. Okay, ito yung stand. Ito. Ayan. So, tapon na muna natin ito. Lagay ko muna dito sa baba. So, ayan. Ito yung kanyang stand. Kasi pwede naman kayong mamili. Pag bibili kayo, merong na yung ko. Ay! Merong ring light lang and merong stand. Bawa, separate ko silang bibilihin. Ay, ano ba ito? So, ayan. Kunin ko na dito. Oh, wow! Ganito pala siya. Oh. Nakita ko lang ito sa Shopee. Although nakikita ko na rin sa iba, may ring light sila. Oh, wala. Oh, yun pala ko nahulog. Natin sa ayan, so ayan siya. Ganito style niya. Tapos ayan siya. Ayan, as you can see, ayan siya, diba? Tapos, papahabain natin siya. Ayan, yun. Okay natin. Kasi, yung paa niya, ito na yung magsisilbing paa niya. Hindi ko pa nakukuha. Di pa lumalabas yung paa. Ayan yung paa. Ayan. Kita nyo na. So, medyo lang kung labas yung paa niya. So, nahirapan na kayo labas yung paa niya. So, ayun ko lang. Ayun lang, medyo hindi siya yung paa niya. Fix. So, ayan. Ganito lang po siya. So, pababa. Ayan, medyo, tingnan nyo, as you can see, ayan, mataas siya, diba? So, pabababain ko siya, ganyan. Kasi kung ano lang yung kaya ng, mo. So, ito pala, ito ay dito, natanggal siya. So, ayan, yung paano niya. Okay, naset na natin yung paa niya. So, baba lang natin, kasi, so, meron siyang pang-pa-fix ito. Ito din mo siya.
nagpi-fix siya. So, pag pinihit mo siya, pampa-fix siya. Ayan, oh. So, kanina, ang luwag niya. As you can see, ito, ang luwag niya kanina. Ayan, oh. Pag pinano ko. Tinanggal ko siya. Ayan, oh. Oh. Luwag. And then, ipipihin ko na siya para mag-fix na siya. Para hindi siya maluwag. Pala yun. And then, dito rin siya. Ganun din. Ayan. Ayan. So, saan ba? Dito, dito. So, ito na yung ring light. And then, we first time kong ano nito. Kung ganito siya. First time ko to so, ayun, ano ba, may laman pa. Ayan pa siya, kit ng color. And then, lagay na natin siya. Ayan. As you can see, meron siyang butas. Ayan, butas dito. And then, ilalagay natin siya dito. Ayan. Dito natin siya ilalagay. Ikot lang po natin. Ikutin natin siya. Ikutin natin siya. Ayun. Ikutin natin siya. Ikot lang. Ikot. Ikot naman. May ring light. May ring light na tayo. So, marami nito sa, sa Shopee. Nakikita mo, may maliit din. Ganito lang rin kaliit siya. May maliit din. May selfie ring light. Ayan. So, ganyan. Ito yung pang-fix. So, meron din siya para remote. Ayan. So, tanggalin na natin ito. Kasi tatry natin kung isaksak. So, ayan. Meron siyang yan, on and off, meron din siya, MAAYOS, kung pahina ito siguro ng ilaw, MAAYOS, so yan. So, check natin mamaya, okay? So, ayan, meron siyang ganito. Ayan, so ito. So, yun, ayan. So, ayun na nga. May natira tayong tatlo, ayan, dito. So, check natin kung paano nga ba siya. Ayan. Anyway, dito muna natin. Maluwag niya, di ba? Ayan, maluwag siya. Ayan, may ikot siya. Kailangan, iikit natin siya. Hindi masikip siya. Ito. So, check natin kung paano nga ba siya. Ayan. Anyway, dito, maluwag niya, di ba? Ayan, maluwag siya. Ayan, may ikot siya. Kailangan, iikit natin siya. Hindi masikip siya. Ayan, para hindi siya pagalaw-galaw. Pwede pa natin isahin siya. Ayan. Ayan. So, hindi na siya magalaw. So, ayan. Itong tatlo na to ay ayusin muna natin siya. Dito. Ayan. Pasok natin siya dito. Kasi may butas siya. Ayan. May butas siya. So, ayan. Check. Ilagay natin siya dito. Kasi ito yung dito natin siya ilalagay. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Check natin. And then, bago natin. So, ayan na. Ayan. Makikita niya may butas siya. So, papasok natin siya. Ito yung sa lalagyan ng ayan. Ayan. So, ayan. Ito na. Sa lagayan ng cellphone. Ayan. Oh, ay, putik. Ayan. So, ito. As you can see, may bilog siya. So, bago ko siya ipasok. Ayan. Gantiin muna natin. Ayan. Pasok mo muna ito dito. Ayan, pasok mo muna dyan. First time ko ito mag-assemble dito. Ayan. So, para di ka mahirapan, pasok mo muna. Ayan. Saka mo siya. Ganyan. Gets? Ayan, o. Pasok mo siya. Ayan. Saka mo siya ayan. And then, saka mo siya ilalak. Ayan. Lock mo na siya. Saka mo siya ilalak ng pag ganito. So, dapat maayos yung pag-lock natin. So, hindi niyo masyado yatang kita. Ayan. Nilalak mo na siya. Ayan. Lock mo siya ganyan.
Yan, relax kasi yan, siya yung nababali-bali. Yan, kasi ito na yung lagayan ng cellphone. Yan, so, yan. Next na natin. Dito, meron siyang butas dito na papasokan ito na ilalagay siya. Ayan, dito. Hindi nyo na makita ng camera. So, and then, iikitin natin. Nakakita nyo. Yan, iikitin siya. Ayan. Pasikipin lang natin. Ayan. Wait lang. Ang purpose nito is para ma-fix siya. Purpose nito, ito. Dahil na-fix na siya dito, purpose nito i-fix natin siya. Ayan. Para hindi siya gagalaw. Ayan. Hindi na siya magalaw. Kasi ang galawin niya kanina, di ba? Ayan, no? Ang galaw mo, hindi mo maano. Pero kung ganito yung ano mo, dito nalagay yung cellphone mo. Yan, okay lang yan. Pero yan, may bilog na siya dyan. So, yan, fix natin siya. So, ano natin siya ganyan. So, yan. Fix mo lang siya, yan. Make sure na yung bawat pang-lock niya is nakafix siya. Depende sa space na gusto nyo. Kung gusto nyo medyo maluwag, okay lang yan. So, ayan siya para ma-fix siya. And that's it. So, ang kulang na lang natin ay ipapailaw na lang natin. So, try ko tong lagay sa cellphone ko. So, ganyan. Check lang natin. So, pag ganito, check natin siya. Ayan. So, mabigat yung cellphone ko. Mabigat siya. So, tamang-tama na ating testing. Testing mo, hindi niya kaya mabigat. So, ayan. Yan. Yan. One na siya. Kinaya na niya ang cellphone. Ayan. And then, ayan. So, ulang na lang natin ay sa ilaw. Ayan. As you can see, ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, meron siyang pa. Check natin to kung ito may on and off siya, may negative plus, so baka ito yung pampahina, pampalakas. So, check natin. So, ito, wala tayong bansak sa, ano lang siya sa USB, pero gawa natin ang paraan para maipailaw natin. Okay? So, yun, ayan, dahil hindi mo na ito masasaksak sa, kasi wala siyang, kailangan meron siyang adapter. Ayan. So, nakahanap tayo ng adapter. Ito. Sasaksak natin siya para try natin kung ilaw na siya. So, wait lang ha. So, ayun, umilaw. Ayan, makikita nyo, ayan ayan, yung blue on and off. So, nag-ilaw siya. So, check natin. Ayun! So, umilaw na siya. Ayan, ring light na. So, yun pala yun. And then, ayan, so, check natin to kung bakit may maliit. Ay, may negative ano siya, kung ano mangyayari sa ilaw. Ayan, so, check natin, ayan. Ayan. So, negative tayo. So, ano to? Ayun! Nakakapag dim light. Oo, siya. Ayan. So, nag-iba yung color niya. Oh my gosh! Yun pala yun. Kung gusto mong medyo mahina. Ayan. Malakas. Ayun. Ano siya. Ayan. So, check natin kung ilan. Ka-off. Ay, mali. Naka-off. Already na siya umilaw. Ba't ganun? Ayun, nag-off pala siya. So, check na natin dito, no? So, sa gitna ito ha, yung gitna. Pinipindot ko yung gitna ito. Ito. Ay. Ayan, ito. Ito nasa gitna. So, check natin. 1, 2. Ayun, medyo light. Yellow yung color niya. And then, 3. Oh my gosh, so white. So, medyo mahina yung pagka-ilaw niya. Pero, ano siya, white, maliwanag. And then, next natin. Ayun, balik na naman siya. So, meron siyang tatlong klase kung mahina. And then, check natin itong malakas, itong plus. So, hindi naman siya totally, halos same lang din siya. So, pindutin nyo lang yung on, off.
And then check nyo dito, itong minus, ito and plus, ito and sa gitna, pang, ano siya, pamimili siya kung ano ang gusto nyong like. And then, that's it! Sana may natutunan kayo sa video ko na to. And, ayan, so first time ko din tong inassemble. Inassemble ko nga pala. Ayan, kasi, di ba, yan, no? Ayan. Dito lang kasi akala ko hindi na siya, akala ko nga wala na siyang totaling i-assemble, ididikit, itong ilaw lang na ilalagay ko lang dito. Pero kay mayroon pa nang ilalagay, ay, no, dito. Nagets nyo? Ayan, so meron na tayong ring light. And thank you sa Shopee. And, ayan, kung gusto nyo mag-order, marami doon and mura. Anyway, nag-order ako, yung wala siyang shipping fee kasi, siya, 99. And that's it. And sana nagustuhan niyo at may natutunan kayo sa video ko na to. And thank you for watching. I hope you like this video. Thank you for watching. And please, click the notification bell para update ka whenever I upload the new videos. Bye! Thank you for watching! Meron na tayo.